suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangamba. Okay, magandang araw po mga kaibigan, mga kapatid. Sama po tayo naroon ay ang pagpapala at biyaya ng Diyos ay patuloy nating maranasan. At sa umagang ito, tayo po ay muli mag-aaral ng buhay at banal na salita ng Panginoon. At alam ko po na ito'y magbibigay ng pag-asa sa atin at patuloy nating maunawaan ang kalooban ng Panginoon. Ang ating pong pagbubulay-bulayan ay nasulat sa Aklat ng Mga Awit, Kabanata 24, mula talatang 3 hanggang 5. No? At gusto ko pong basahin ito sa wikang English muna. Ang sabi po dito, "Who may ascend into the hill of the Lord? Who may stand in His holy place? He who has clean hands and a pure heart, who has not lifted up his soul to an idol, nor sworn deceitfully." At yung verse 5 sabi rito, "He shall receive blessings from the Lord, and the righteousness from the God of his salvation." So, purihin po ang Panginoon sa mga salitang ito. Nais ko rin po basahin sa salitang sa wikang Tagalog para lubos po nating maunawaan ang sinasabi ng banal na kasulatan. Dito po sa Mga Awit, Kabanata 24, mula talatang 3 hanggang 5. Ang sabi po dito, "Sa burol ni Yahweh, sinong nararapat umahon? Sa banal niyang templo, sino ang dapat pumaroon? Ang taong malinis ang buhay, pati ang isipan, hindi sumasamba sa mga Diyos-Diyosan at hindi sumusumpa ng kasinungalingan. Bibigyan siya ni Yahweh ng pagpapala at kaligtasan. Ipapahayag siya ng Diyos na walang kasalanan." So, purihin po ang Panginoon sa mga talatang ito na ating binasa, na ngayon ay ating pagbulay-bulayan, mga kapatid. Ilang bagay lang po ang mahalaga na kailangan po nating tandaan, at ito po ay yung paglapit natin sa Diyos, no? Noong unang panahon, ang mga tao po kapag nananalangin sa Old Testament ay doon po sila nakatuon sa burol, no? Doon sa bundok.
At meron hong binanggit sa Biblia, sa Old Testament, yung Mount Zion. Yung Mount Zion po ay isang bundok o burol na kung saan ang mga mananampalataya, ang mga Israelita kapag nananalangin ay doon nakatuon. At ito po ay matatagpuan sa bansang Israel. No? Kung naalala nyo sa Old Testament, si Daniel na isang Israelita na naging bihag po sa Babylonia, sa tuwing siya mananalangin, sabi ng Biblia, 3 times a day nananalangin po ito si Daniel, nakaharap po siya doon sa Israel, sa bundok. No? At ito pong bundok na ito ay naturingang, sabi dito, Zion can refer to a hill. No? In other words, ang tawag po nila dito ay City of David, City of Jerusalem, or the nation of Israel. No? So, sa ating panahon naman, ay ito po ay tumutukoy sa presensya ng ating Panginoon. Ano? Kaya nga ang tanong po doon, sabi rito, sino ang makatatayo o makakaakyat sa bundok ng Panginoon at sino makatatayo sa kanyang banal na dako? No? So, ang tinutukoy po dito ay yung presensya ng ating Panginoon. At ang sabi ho ng verse 4, He who has clean hands and a pure heart. So, yun daw pong mga may malilinis na puso at malinis na kamay, no? Dalisay na puso. So, ito po ay nagpapatunay na sa ating pagdulog sa Panginoon, kailangan po tayo ay may malinis na puso sapagkat sabi nga ng mga awit 66 verse 18, no, ang sino mang nagpapatuloy sa pagkakasala ay hindi po papakinggan ng Panginoon. No, yun po sinabi ng Bible, siya na nagpapatuloy sa kanyang kasalanan ay hindi diringgin nitong Panginoon. Kaya po yung kasalanan yon ay nagiging hadlang para ang isang tao ay hindi makapasok o makaakyat sa trono ng Diyos. At ito po pinatunayan din ng Isaiah chapter 59 verses 1 and 2 na nagpapatunay na ang Diyos daw po ay hindi bingi para hindi marinig ang ating panalangin, hindi malabo o hindi bulag ang kanyang paningin para hindi niya makita ang ating kalagayan at hindi maigsi ang kanyang kamay para hindi niya maabot ang ating pangailangan. Subalit, ang sabi ng verse 2 ng Psalms chapter, ng Isaiah chapter 59 verse 2, subalit dahil sa kasalanan natin, ito nagiging hadlang para ang Diyos po hindi niya matugon, hindi niya makita, hindi niya marinig ang ating panawagan. So yung pong kasalanan yon ang nagiging hadlang. Ngayon, ano po ang dapat nating gawin upang sa trono ng Diyos, tayo po ay makakyat o makapasok sa trono ng Panginoon o sa presensya ng ating Panginoon. Una po, sabi dito sa Matthew chapter 6 verse 12, no? Sa Romans chapter 3 verses 10 to 18, sa Romans chapter 3 verses 23, at Romans chapter 6 verse 23. Ang lahat po ng talatang aking binanggit ay nagpapatunay na tayo pong mga tao ay makasalanan. At sabi ron, hindi daw po tayo nakaabot sa trono o sa kaluwalhatian ng Diyos, sa pamantayan ng Diyos. Kaya nga po sa ating paglapit sa ating Panginoon, kailangan po muna tayong magpakumbaba, aminin na tayo nagkasala, at ihingi po ng kapatawaran yung mga kasalanan yun na ating nagawa. No? Ang sabi ng Romans 6:23, the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. No? Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, subalit ang regalo ng Diyos na walang bayad ay buhay na walang hanggan, at ito po ay sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus. So yun po ang unang hakbang para po makapasok tayo sa trono ng ating Panginoon. At pangalawa po, mababasa po natin dito sa Romans chapter 3
verses 22. Tingnan po natin. No, Romans chapter 3. Okay. Verses 22. Sabi rito, ginagawang matuwid ng Diyos ang lahat, no? Tayo pong lahat sa pamamagitan ng kanilang pananampalataya kay Hesukristo. At walang pagkakaiba ang mga tao. Ang ibig sabihin, ang Diyos po ay hindi nagtatangin ng tao, no? At ang tao ay pwedeng maging matuwid sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya, no? Pananampalataya. Sabi ng verse 24, ngunit dahil sa kanyang kagandahang loob na walang bayad niyang ibinigay, sila ay itinuring na matuwid sa pamamagitan ni Kristo na siyang nagpalaya sa kanila. No? Nagpalaya sa kanila. So ang ating Panginoon po, yung nangyari at ginawa po niya doon sa krus ng Kalbaryo ay naging daan upang tayo po ay hindi lang mapatawad sa ating mga kasalanan, kundi mapalaya. Kaya nga po sa ating paglapit sa Panginoon, sabi ng unang Juan 1:9, if we confess our sins to the Lord, He is always true, no? Siya daw po ay tapat at banal na tayo ay patatawarin at lilinisin pa sa lahat ng ating mga kalikuan. Dito po sa Romans chapter 3 verse 26, ganito naman po ang sabi, no? Ang sabi rito, praise God, sabi po rito, ngunit ngayon ay ipinakita ng Diyos na siya'y matuwid at itinuturing niyang matuwid ang mga sumasampalataya kay Jesus. So tayo po na nagtiwala at sumampalataya sa ating Panginoon ay naging karapat-dapat sa kanyang harapan, no? Kumbaga, yung sinasabi po ng Biblia, no, at ito po yung pangalawang hakbang, ang sabi rito, always wear the robe of righteousness. Yung damit ng katuwiran ay dapat po nating laging suot-suot, at ito po yung katuwiran ng ating Panginoon, not our will, not our righteousness, but God's righteousness. Sabi nga po ng Old Testament, His will is not our will, His righteousness is not our righteousness. Kaya nga po, para maging matuwid tayo sa harapan ng Diyos, yung katuwiran niya ang dapat po nating ibihis sa araw-araw. At sa New Testament po, meron po tayong tinatawag na breastplate of righteousness, no? At nasulat po yan sa aklat ng Ephesians chapter 6, no? Always put on the righteousness of God like a breastplate, no? So yun po ang sabi ng banal na kasulatan, yung katuwiran ng Diyos, yung kalooban ng Diyos, ang dapat po nating ibihis. Sa madali sabi, ito po ay dapat nating sundin, o ito po yung ating isa kabuhay, yung kalooban ng Panginoon, yung katuwiran. So yun po ang pangalawang hakbang para makapasok po tayo sa trono ng ating mahabaging Diyos. At yung pangatlo, no, dahil tayo po ay nakapasok na, no, sa Old Testament po dalawa ho yung pinapasukan no, yung holy place, no, sa isang templo meron pong tinatawag na holy place, yung pinaka service area, at meron naman pong tinatawag na holy of holies, no, yung dakong kabanal-banalan. At ang sabi ng istorya, sabi ng Old Testament, ang pumapasok lang daw po doon at may karapatan na pumasok doon ay yun lang pong mga high priest o yung mga punong saserdote. Subalit, kapag ang mga punong saserdote ay natagpuan ng Diyos na may karumihan, may kasalanan, hindi na po siya makakalabas ng buhay doon sa dakong kabanal-banal na yon. Kasi nga, sabi ng Bible, hindi pwedeng pagsamahin yung karumihan at ang kabanalan. Parang tubig po yan Hindi pwedeng ilahok sa langis, no? So, ganun po ang nangyayari. But praise God, ngayong panahon ng po natin, ito po ay binrake na ng Panginoon dahil sa ginawa ng Diyos na pagbibigay ng kanyang bugtong na anak
At dahil ginampanan naman ng ating Panginoong Hesus, no? Siya na po yung namatay, siya na po yung naging handog o naging ransom pantubos sa kasalanan ng buong mundo, no? Minsang nangyari na po ito. Kaya ang simbolo po nito ay yung kortina sa templo na nahati mula sa itaas pababa. Ibig sabihin, wala na pong namamagitan. No, wala na po yung Holy of Holies saka yung Holy Place. Isa na lang po. At na symbolically speaking, spiritually speaking, ito po ay ang ating Panginoon. Sa Kanya na lang po tayo dadaan. Kaya nga po ang banal na kasulatan na nagsasabi sa John chapter 14 verse 6, sabi ng Panginoon, I am the way, the truth, and the light. And nobody, no one can go to the Father except through me. So dahil sa ginawa ng ating Panginoong Hesus, sapat na po yun. Sabi ng aklat ng Hebreo, once and for all. Wala na po, hindi na po kailangang mamatay pa uli ang ating Panginoong Hesus para tubusin ang ating kasalanan. Minsan lang niya ginawa yon. At kailangan na po natin itong panampalatayanan. Amen po? Ang last na gusto kong sabihin po ngayong gabi, no, sa ating pagpasok sa trono ng banal na presensya ng ating Panginoon, kung tayo po'y nakapasok doon, no? Yung pangatlo, sabi rito sa Hebrews 4:16, come boldly to the throne of grace. Come boldly to the throne of grace to obtain mercy and help in time of need. So kung tayo po ay nakapasok sa trono ng kabanal-banalan, sa presensya ng Panginoon, abay maging bold po tayo na hingin sa Panginoon sa magitan ng panalangin yung ating mga prayer requests, no? Huwag po tayong mahiya, no? Lumapit po tayo sa Panginoon ng may lubos na pananampalataya. Sapagkat yun ho ang kailangan. Magtiwala po tayo sa Panginoon, no? Ito po ang magiging puhunan natin para makamtan po natin ang ating hinihingi. At yun po ang sinasabi ng banal na kasulatan sa Marcos 11:24, na sa tuwing tayo daw po ay dadako sa panalangin o dadako sa presensya ng Diyos, no? Manampalataya tayong tinugunan ng Panginoon yung ating panalangin at makakamtan po natin. So mga magulang kapatid, sa gabing ito, ako po'y nananampalataya, niniwala na kapag nagawa po natin ang mga tinatagubiling ito, no? Una po, yung paglilinis o yung pagpapakumbaba, paghingi ng tawad sa Panginoon. Pangalawa, yung pong katwiran ng Diyos, yung kalooban ng Diyos, ang ating susundin. Kasi sa mga panahong ito, marami pong tao lumalapit sa Panginoon, yung katwiran niya ang pinagpipilitan. Hindi po ganon. Kung ano po, kalooban ng Diyos, yun ang ating dapat na ikabuhay. No? Kaya nga po sa ating pagdulog, Lord, ano po ba ang kalooban mo? Lalo na po sa kapanahonang ito, no? Malapit na mag-eleksyon, maraming tao may kinakampihang kandidato, meron pong pinipili at maaaring may kanya-kanya silang dahilan dahil kakilala nila yung iboboto na yon o iniisip nila makakatulong sa kanila. Pero ang tanong, siya ba talaga yung perfect will ni Lord? Kasi po ako naniniwala kung kalooban ng Panginoon ng isang tao, ang isang bagay, mangyayari po ito. At kapag hindi po yun ang ating napili, ibig sabihin, hindi natin nasunod ang kalooban ng Diyos. No? Napakapalad nga po natin kasi binigyan tayo ng karapatan ng Panginoon na mamili. No? Kaya lang, magdahan-dahan po tayo. Huwag po tayo padala sa tukso ng kaaway. Talagang alamin natin, Lord, ano po ba talaga ang iyong katwiran? Kaya sa gabing ito o sa araw na ito, mga kapatid, nais ko po kayong ipanalangin. Tayo po'y magpasalamat sa Diyos. At bago yon, gusto ko pong i-quote, no? I-quote po itong salita ni Haring David. Nung siya po ay nanalangin sa Ama, may background history po ito eh. Nung ang mahal na Haring David ay nagkasala sa Panginoon, alam niyo naman po istorya, ang kasalanan ni David, no?
ay dalawang major sin during that time. Ang una po ay adultery. Nangalo niya po siya sa hindi niya asawa, pinatulan niya si Bathsheba, no? Natukso po siya nung makita niyang ipinaliligo ng hubot-hubad o ng naked, at ito'y kanyang ipinakuha sa kanyang mga tauhan at sinipingan. May asawa po pala nung mga panahong yon, itong si Bathsheba, na sundalo mismo niya. Kaya ang nangyari, sa kagustuhan niyang itago yung kanyang kasalanang ginawa dahil nabuntis nga po ito si Bathsheba, ang ginawa niya, pinatawag niya po yung kanyang tauhan na yon na si Urias at pinauwi sa bahay para sipingan ng kanyang asawa, at yun din naman ang utos niya. Pero hindi po nangyari, at sa halip itong si Urias ay nagbantay sa palasyo. Kaya ano ginawa? 2 beses po niyang pinagawa ito na pinauwi niya at hindi rin umuwi. At nung pangatlo po ay sulat na ang kanyang ipinadala, na nakalagay po doon sa sulat, naka-address doon sa kanyang punong kawal, na itong si Urias ay ilagay sa front line ng battle. Kaya ito po'y namatay. Mabuti kung si Urias nga lang po ang nadamay, pero hindi. Marami pong mga tauhan ni Joab noong panahong yon na kanyang chief of staff ang namatay. Kaya alam nyo, kapag ang tao ay natutokso o nakagagawa ng kasalanan, hindi lamang po siya nagsasuffer. Marami ang nadadamay, maging ang kanyang pamilya. At alam nyo po, nangyari dito, nung siya po ay puntahan at kausapin nung propetang si Nathan, no, sinumbatan po siya sa pangitan ng isang parabola, no? Pero salamat sa Diyos, ito pong si David ay nagsisi ng kanyang kasalanan. At ito po ang sabi niya sa Aklat ng Awit, Kabanata 10, no? Ito po yung kahilingan niya. Ito yung lagi natin inaawit eh. Sabi sa wikang English, create in me a clean heart, O God, no? Sabi sa Tagalog, isang pusong tapat ang sa aking likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan ay huwag akong alisin, iyong banal na espiritu'y paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik, at ako po'y gawin mong tapat. Kung magkagayon na aking tuturuang sa iyo lumapit ang makasalanan. So, purihin po ang Panginoon sa mga salitang ito, no? Si David po, bagamat nagkasala po siya po tumanggap ng pagpapatawad mula sa Panginoon dahil sa kanyang pagpapakumbaba at pag-amin sa kasalanan. Pero ang nakalulungkot, no, siya po'y nagbayad sa kasalanan yon na kanyang ginawa. Pinamili po kasi siya kung anong gusto niya. At ang pinili niya, ang Diyos mismo ang direktang magparusa sa kanya. Kaya ano po nangyari? Damay po ang kanyang kaharian, no? Yung kanyang anak kay Bathsheba ay namatay. Yung kanyang mga anak na si Amnon at si Tamar ay nagkaroon ng kasalanang mabigat, ni-rape ng kanyang anak na isa, yung isang anak niya. At si Absalom, na kanyang paboritong anak, ay nagrebelde laban sa kanya. Ito po'y nasulat sa Biblia. Dahil sa kasalanan ginawa ni David, marami pong consequences na nangyari. Kaya mga magulang, ang aral po na ating pwedeng tandaan ngayong gabi, no? At wag na po nating lagi natin ipanalangin sa Panginoon na hindi po tayo mahulog sa kasalanan. Dahil tayo po yung mga mananampalataya na bagamat ang Diyos ay nagpapatawad, ay may mga consequence po itong tinatawag. At huwag namang mangyari na masuway natin ang kalooban ng Diyos sa panahong wala na tayong susulingan. O ibig sabihin, mahirap nang bumalik. Abuti na po tayo ng rapture. So mga kapatid, ngayong araw, gusto ko pong manalangin at tayo pong lahat ay dumulog sa Panginoon. Sama po kayo naroon, imuko lamang po tayo at tayo magtiwala, manalangin sa Diyos. Tayo po'y manalangin, dakilang Amang Banal, salamat po sa araw na ito
At minsan pa kami po ay nagpapakumbaba sa iyong harapan. Humihingi po kami ng iyong gabay patnubay upang mapagtagumpayan po namin ang lahat ng tukso at pagsubok sa mundong ito, Panginoon. At ang lagi naming hangarin ay aming isuot, aming ibalabal ang damit ng iyong katwiran, ng iyong kalooban. Ang iyong mga salita ay laging manatili sa aming puso at ihanda namin ito upang sundin at ganapin ang iyong kalooban. At Panginoon, sabi ng iyong salita, sandaling kami makapasok sa trono ng iyong kahabagan, ang iyong biyaya. Hingin namin sa iyo ng may boldness ang lahat ng aming mga pangailangan at anuman ang desire ng aming puso, iyong ipagkakaloob sapagkat nakita mo po, Ama, na kami tapat na naglilingkod at sumusunod sa iyo. Kaya Ama, maraming salamat. Pagpalain niyo po ang mga tao na nakapanood, nakapakinig ng mga katurong ito. At sila man ay turuan niyo po, Panginoon, ng iyong mga salita na manatili ang mga salitang ito sa kanilang puso at maging handa upang ito'y sundin at ganapin sa kanilang buhay. Ang biyaya, pagpapala niyo po ay dumaloy sa buhay ng bawat isa. Maraming pong salamat. Pinupuri ka nga po namin. Ito po ang aming samot panalangin. Sa pangalan ni Jesus, tayo pong lahat ay magsasabi ng Amen, Amen, Amen. So magandang araw pong muli. Ako po ang inyong lingkod, Pastor Virgilio Santos ng Jesus Be Lifted Up Oriental Mindoro Chapter. God bless you all and good day.